Ball. Ano sansang B? Very good. Cat. Ano sansang C? Okay. Next. D. Dog. Ano sansang D? Very good. Ano siya? Elephant. Ano sansang E? Very good. Next. Anong letter? Ano sansang F? Very good. Next. Anong letter? G is for? G is for? Ano sansang G? Next. H is for? Ano sansang H? Tuloy. Letter. I is for? Iglo. Ano sansang I? Tiga. Lewat din. Ano sansang I? Sansang I? Tiga. Yan. Juice. Ano sansang J? Good. Kangaroo. Ano sansang K? Okay. L is for? Sino ubo? L is for? Lion. Ano sansang L? Ang dila. Okay. Sunod. M is for? Ano sansang M? Tuloy. Sige pa ito baba. Very good. N is for? Tanong kayang call. N is for? Ano sansang N? Very good. O is for? Ano sansang O? Very good. Sunod, ano ni? P is for? Pig. Ano sansang P? Tanong kayang call. Baboy. Tanong kayang ano sansang P? Very good. Sunod. Ano siya? Ang letter? Q. Q is for? Q is for? Queen. Ano sansang Q? Okay. Very good. Ano sunod? R is for? Rabbit. Ano sansang R? Tuloy. Ano sansang? Tuloy ah. Okay. Sunod. Ano letter? Okay. Sun. Ano sansang S? Very good. T is for? Table. Ano sansang T? Okay. U is for? Ano sansang U? Tuloy. Pakasan. Very good. V is for? Van. Ano sansang V? Very good. W is for? Wow. Ano sansang W? Very good. X is for? Ano sansang X? Very good. Y is for? Ano sansang Y? Very good. Is for? Ano sansang Z? Sige, kanta na. A, go. Saan? Ano letter ni Pio? Ano letter? M. Ano letter? Ano letter? Pasunod din. Ano letter ni? A. A is for apple. Ano letter? A. Ano letter? Ay, pasunod ang B. Sige. Ano letter?
Oh. Ano pag hindi siya man? Kuya, ano nga letter, kuya? Anong letter? Anong na kami ni kuya? Anong letter? Oh, anong letter? Oh, sige, Rian. Oh, ano sabi? Oh, ano sa B? Oh, B gani. Oh, B. Oh, ano letter? Letter? Oh, C da yun, C. Sunod. Ari, ano naman ni B? Oh? Nahulog. Ano ang letter ni? Oh? Ari, letter ni man, oh. Una ka mo ni kuya. Anong letter, oh? Kuya, ano na letter, kuya, oh? Ano, be? Ano letter? Ano letter? Wah. A chicken. Chicken. Ari, kuya, ano nga letter ni, oh? C. Hala, una tara si Gio, kuya. Uliti mo. Ari, kuya, ano ba yung letter, oh? Good. Una tara si Gio, kuya. Ari. Ang gusto mo, C. O, sige. Babay na lang kay Uncle, be. Hi na lang sila. Hi, Uncle. Sige na. Thank you na sila. Thank you. Thank you. C. Umangita kami, C.